What's up mga bay? Muli nagbabalik si Born para magbigay na naman ng panibagong vlog. So Monday na ngayon bay, kukunin na natin si Greeny, no? Si ARN 650. So sana okay na siya, nagawa na siya ng maayos sana. Sana. So, Amadeo branch lang tayo pupunta. Malapit lang dito sa amin kasi sa Silang. Yan, so gamit natin si Sickboy. So, habang gamit natin siya, sabay break-in na rin. Yan. Yun. And then, sabay testing na rin dito sa nabili nating bagong mic, no? Generic pa rin mga buy. So, kasi subok ko na yung generic kahit 100 pesos lang. So nabili ko to sa memory.ph yung generic mic. Mura lang talaga siya, pero sound quality naman malinaw, loud, saka wala kang maririnig na yung ingay ng hangin habang ikaw nananakbo ng mabilis, no? So quality kahit na talagang murahin lang. So anyway mga bay, punta tayo ng Ninja Shop ngayon para kunin at i-check si Greeny. Ayan. So mamaya pagdating natin doon, pagka nakuha na natin si Greeny, and then kausapin na rin natin at itanong si Boss Melvin, yung mekaniko, yung gumawa ng motor natin. So paano natin may iwasan yung mga burn stator, yung mga sunog na stator. So kung ano ang nagiging dahilan bakit nasusunog, no? Bakit bumibigay, no? Although sabihin natin kahit na may katagalan na siya, pero dapat hindi siya basta-basta bibigay, no? So ano ang kailangan natin gawin para maging sulit at matibay yung mga stator, no? Anong diskarte, anong technique, ano ang kailangan gawin para talaga tumibay, no? Baka mamaya mangyari sa inyo o while nasa biyahe kayo, lalo na pag long distance, nasunugan kayo ng stator, pero nasunugan na kayo ng stator tapos wala pa kayong voltmeter, hindi alam kung nagkakaga pa ba o hindi na. Yan. Shit, sumasayad to. So lowered kasi si Greeny mga bay, papalitan natin yung medyo mataas-taas na shock. Ayan, so kita tayo dun mga bay, sa Ninja Shop Amadeo. Ayan mga bay, gawa na si Greeny natin. Napalitan na siya ng stator at bagong battery, no? Nung masira ang stator, so pati na rin yung battery na damay. Bago na Motolite. So alam ko meron talagang mas magagandang battery, talagang pero sa ngayon yan muna ang afford ito yung luma. Okay na, so, okay na yung charging nya. Pero sa sunod araw baka ibalik natin sa dito para ipaayos natin yung tamang wiring ng mga kinabit na ilaw, no? Mga auxiliary light, dahil sabi ni Boss Melvin, meron daw hindi tama dyan sa pagkaka wiring ng kanyang ilaw, kaya agaw kuryente nag-charge, yung charge niya imbis na pataas, pahigop. So ang unang nakitang problema ay yung switch dito, no? Itong sa brake switch, grounded na, so kailangan daw palitan to. Sa ngayon disengage mo na siya, tinanggal mo na yung connection niya para hindi magkaroon tayo ng short circuit, no? Yan, English yun, wow. Yan, alright. So yan mga bay, dito tayo sa Ninja Shop, sa Amadeo branch, isa sa mga branch ng Ninja Shop. So alam niyo ang Ninja Shop mga bay, isa sa mga pinagkakatiwalaan ng mga big bike user, mapa big bike o mapa underbone scooter. So lahat halos ginagawa nila dito, kahit nga yung mga BMW mga bay nagpupunta dito para magpa-service lang. So isipin nyo, imagine isipin nyo na, imagine nyo pa, BMW na yon. So alam natin na medyo maselan yun, pero yung mga owner nun o may mga nagmamayari ng BMW ay talagang nagpupunta rin dito. So ibig sabihin lang mga bay, quality ang kanilang service at kanilang gawa. Ayan, so tanong natin si Boss Melvin, so paano natin maiiwasan
yung gantong pangyayari, yung masiraan tayo, masunugan ng stator, anong diskarte natin para maiwasan natin yun. Kasi minsan, pag nasa biyahe tayo, pwedeng mangyari yun, nasunog ang stator mo. O paano ka na uuwi? Lalo na kung long drive ka, nasa endurance ka, no? So, wala na, finish ka na. So, yun, tanong natin si Boss Melvin, isa dito sa mga pinagkakatiwalaan na mechanic ng Ninja Shop. Alright, so boss, may tanong lang konti. Boss, paano natin ba maiiwasan yung pagkasunog ng stator? Pagka kunyari, ang motor ay bago pa or kahit luma, kung wala namang mga harness, so baka kinakabit ng mga ilaw-ilaw, mas okay sana. Pero kung gusto magkabit, dapat nasa tamang posisyon o paglatag o paglinya ng mga wire. Kailangan laging dumaan sa mga fuse at may relay. Yun lang sabi ko, para magtagal ang battery at stator at di rin madamay pati regulator, yung kanyang rectifier. Pag rectifier na, sigurado yan. Lolobo na baterya, mataas ng voltahe, mataas na 18. Maaaring maging sani ng pagkasunog ng mga wire. At lobo po ang baterya at di ka na lang masunog. Yun lang may papayo ko. Pag nag-wire, dapat dumaan nga sa magandang proseso. Paglatag, lagyan ng mga relay at fuse para in case pag nagkaroon man ng robot o pagka sunog, sabog agad ang fuse, katupag ang kuryente. So yun lang. Okay, thank you. Sana meron tayong natutunan at naintindihan sa paliwanag ni Boss Melvin. Isang malaking bagay yon para sa atin, lalong-lalo na sa mga newbie o yung mga baguhan sa pagmumotor na basic lang ang alam, pagpatakbo at wala pa talagang idea tungkol sa mga maintenance ng isang motor o kahit four wheels, mga kaibigan, mga kabaydyan, mga katropa. Ayan. So, ang sabi ni Boss Melvin, kung bago ang motor o luma, much better daw na all stock ang lahat, walang ilaw, wala lahat. Kung gusto naman talagang magkabit ng mga dagdag ilaw, dagdag liwanag sa buhay, no? Liwanag ng buhay. Alright. Kapakanta pa ako. So, kailangan daw yun mga bay ay hindi basta-basta ang pag-i-install nun. Kailangan ng tamang wiring nun, mga kakabitan ng relay, fuse. So, yung daloy ng kuryente, kailangan nasa tamang proseso, nasa tamang wiring. So, para maiwasan din natin yung aberya. Yung halimbawa, nag-short tayo dyan na meron nag-ground dyan, maaari kasing pagmula ng sunog, no? Pag nasunog ang motor, masakit pa sa breakup, masakit pa sa iniwanan ka ng asawa mo. Promise. Okay, no? Pero yun, hindi ko pa naman nararanasan maiwanan ng asawa, kaya hindi ko pa alam kung gaano kasakit yun. Ayan mga bay, pero ayan, ang nararanasan ko, ang magkaroon ng aberya, masiraan ng motor. Talagang napakamahal ang kanyang maintenance. Pero kahit naman mapa-underbone, no, yung mga maliliit na bike lang, talagang mahal ang pyesa. So, ingatan natin ang ating mga gamit, no? Hindi lang gamit, pati na rin ang pamilya. So, ayun lang mga bay.